And by the way, ha, maupay niya ng adlaw kay katapusan, sweldo. Wow! Iba masweldo niyan, buwasin naman itong iba. Itong iba, waray na, may resibo na, ha? Pero ito, nakaupay ko, no, kay bisan kung may resibo na, kung makabayad liwat hira, sumulod itong salary ni Ryan ng adlaw, ada kay ma-renew. Ganon talaga yung buhay. Rolling lang. Tapos ako nila, pipiyungan talaga itong mga interest, tag 10%. Ito ni Bentalon, naabotin 20% kay 5-6 man. Ay, nako po. Ganon talaga ang buhay. Importante po mga kababayan, ay tayo po ay malakas. Nasa magandang kalalagayan ho ang ating mga katawan. At nasa matino tayong pag-iisip. Maupay dalagan ito na aton mga panunahuna kay makuri na. Disturb nga nito ni mo mind, diri ka makagplano. Kung magano ka ito ni mo kinabuhi na tatapos ito na adlaw, waray ka nahihimo. Nasasayang yung mga panahon, lumilipas ang oras, yung mga araw, pati na yung buwan na. At walang nangyayari sa ating mga buhay. Diretso kita ito natin mga kabilinggan, haing kaman yan